everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. Medyo nakakapanibago kasi sobrang tagal na rin yung nakalipas magmula nung nag-upload ako ng video. Napapansin ko nag-e-echo kasi walang carpet dito. Tinatamad ako mag-film lately. Itong video na to, dapat i-upload ko pa siya 2 weeks before Christmas. Matagal ko na siyang inilagay sa plan. Actually, November pa lang nakaplano na siya na i-film and i-upload 2 weeks before Christmas. Hanggang naging 1 week before Christmas, hanggang naging 24th. Pero hindi ko talaga siya magawa kasi tinatamad ako. Kaya ngayon, ihabol natin tong video na to para sa New Year. This video is about kung paano natin ipagpapatuloy ang ating low-carb way of eating o kaya naman keto way of eating pagdating sa holiday season. Meron tayong iba't ibang reason kung bakit natin ginagawa yung ketogenic diet or low-carb diet. For most, it's mainly because they want to lose weight. Pero for some naman, medyo mas malalim yung dahilan. Meron silang mga sakit na gustong ma-heal or gusto nila magka-baby or nagtitake sila ng maintenance na gusto nilang maalis. Kaya during the holiday, bago kayo mag-cheat, isipin muna natin ano ba yung dahilan kung bakit ako nagkikito. Is it because masyado na akong mabigat? Kaya in-advise ng aking OB na magbawas ng timbang kung gusto ko talagang magka-baby? Dahil ba to sa sobrang taas ng insulin na tinitake ko everyday? Or dahil ba to sa hindi na maganda yung kalagayan ng aking health? Kung ganun kabigat yung dahilan ninyo kung bakit kayo nagpo-follow ng keto and low carb, then yung temptations medyo maiiwasan nyo rin. Pag nakita nyo yung isang slice ng cake, imbis na isipin nyo na masarap siya, ang nasa isip mo, paano yung future baby ko? Gusto ko na magka-baby eh. Ayoko niyan. Hindi yan masarap. Mas masarap yung lechon dun sa gilid. O kaya naman, merong leche flan dun sa sulok na tinatawag yung pangalan mo. Pero syempre, ang maiisip mo, yung insulin mo dun sa ref na sobrang tagal mo nang hindi tinitake kasi pinatigil na sa'yo ng doktor mo kasi sobrang ganda na ng lab results mo. Pero syempre, hindi naman ganun kasama kung titikim ka lang. Eh kung luto naman yan ng mama mo o kaya ng lola mo, ito yung specialty nila na every Christmas or New Year nyo lang natitikman, syempre go ahead, kain lang kayo. Basta hindi yung lamon, kahit tikim lang o kaya 1 to, let's say 5 na tablespoon para lang syempre matikman ninyo tapos konting bonding na rin with the family. Huwag kayo masyadong magigilty kung sa araw na to bigla kayong napatikim ng high carb na pagkain or bigla kayong napakain ng high carb na pagkain. Wala namang problema. Ang mahalaga, babawi ka sa susunod na araw. If cheating is not an option, madali lang naman yan. Syempre, gawa lang tayo ng low-carb version of everything. Lahat naman ng recipe, guys, even yung mga desserts, cakes, breads, meron naman yung mga low-carb na version. Hanap lang kayo sa YouTube, sa Google, sa Instagram, sa Pinterest. Sobrang dami. And usually, ang ginagawa lang naman, sinasubstitute lang yung mga high-carb na ingredients into low-carb ingredients. Sobrang dali lang nito gawin, especially kung sa bahay ninyo naman gaganapin ang event or ang celebration. Pero hindi naman ibig sabihin nun na lahat ng recipe na gagawin ninyo low carb. Kasi syempre hindi naman lahat ng tao naglo-low carb. So hindi naman sila mahahappy. So for yourself, pwede naman na gumawa kayo ng sarili ninyong cookies, low carb version ng cookies ninyo, ng drinks, at saka ng kung ano-anong mga ulam. And most probably yung mga ihahanda naman low carb naman talaga. Tulad ng mga lechon, barbecue, even yung ham, although nasa dirty na siya, papasok na category, pasok pa rin naman yan sa low carb. And kung nag-follow kayo ng strict na keto or low carb diet, ibig sabihin hindi kayo kumakain ng anything na merong mga halo na masasamang ingredients or anything na processed. Kung sa araw na to, bigla kayong mapakain nung mga yon, katulad nga nung mga ham na merong mga halo na dextrose pa minsan o kaya mga other types ng sweetener, then wag kayong masyadong mag-guilty kasi okay lang naman yan. Hindi naman ganun kalaki yung magiging effect nun sa inyong diet. Maliban pa ron, kung kayo yung nagho-host ng party or ng event tapos meron kayong mga keto options, low carb versions of everything, especially dessert, syempre yung mga relatives ninyo, yung mga friends nyo, mapapatanong yan kung ano to, bakit ang sarap nito, paano mo to ginawa? Pwede nyo ngayong ma-introduce na this is a low carb version of this is low carb ganito, this is keto ganyan, ganyan. That doesn't mean na i-convert mo sila sa pag-follow ng way of eating na ginagawa mo. Ini-introduce mo lang sa kanila, pinapaunawa mo lang sa kanila na wala
walang masama dun sa diet na ginagawa ko. Actually, nakaka-enjoy pa nga siya kasi ganito kasarap yung mga kinakain ko palagi. Kung pupunta naman kayo sa bahay ng relatives or makikiparty sa kung saan at natatakot kayo na mag-cheat at alam ninyo na mahina yung loob ninyo kapag merong pinaamoy sa inyo na cake, mapapakain kayo agad, then kain muna kayo bago kayo umalis ng bahay. Mapapacheat pa rin kayo, pero dahil busog naman na kayo, tikim-tikim lang yung gagawin ninyo. Before you cheat, ask yourself, bakit ba ako nagkikito? Bakit ba ako naglo-low carb? Para ba to sa future baby namin? Para ba to sa sobrang mahal na insulin na tinitake ko everyday? O para lang ba mabawasan yung waistline ko? Number 2, is it worth it? Ang kakainin ko ba na to yung favorite ko na luto ni mama, luto ni lola na specialty niya na every Christmas, every New Year lang namin kinakain. High carb yung kinain mo, and yes, may possibility na nagdagdagan ka ng pounds because of water weight, not because of fat weight. Pero ano naman, luto to ng lola ko, binake to ng mama ko with love. Kaya okay lang yan. Number 3, is it good carbs or bad carbs? When we say good carbs versus bad carbs, ang tinutukoy ko is, ito ba ay, let's say, potatoes? O kaya naman apples or grapes? Yung mga matataas or high carb na pagkain na meron ka pa rin namang makukuha na sustansya, vitamins and minerals. Versus, ito ba ay sugar lang? Ito ba ay mga artificial lang na pagkain? Kagaya ng cake, ice cream, yung mga desserts or chichirya na puro sugar lang na wala kang makukuha na sustansya. Again, walang masama kung kakain ka ng mga pagkain na pasok dun sa bad carbs. Pero, syempre kung health-related ang issue natin or reason natin sa pag-follow kay keto and low carb, then stay away muna tayo dun sa mga bad carbs na tinatawag. Ang kainin muna natin na mga pagkain na mataas ang carbs is yung mga pagkain na masustansya rin. Tanungin mo rin yung sarili mo kung gaano ka na ba talaga katagal nagkikito or low carb. Kasi kung sa loob naman ng 6 months, 5 months, or even longer pa, pina-follow mo naman yung keto or low carb consistently, hindi man strictly, sometimes nag-dirty ka, sometimes nagle-lazy ka, tapos sometimes rin nag-strict ka, pero palaging low carb yung kinakain mo na pagkain. Sa loob ng ilang buwan, kumain ka ng maayos, kumain ka ng disiplinado. Syempre, hindi naman magiging masama kung bigla kang kakain ng high carb na pagkain sa araw na to. Parang kapag nagkasakit kayo, hindi naman kayo bigla ang magkakaroon ng diabetes kung ngayong araw na to, kakain ka or titikim ka ng leche flan, di ba? Kaya ka nagkaroon ng sakit kasi ginawa mo siya consistently sa loob ng ilang taon. Opposite naman yan sa ginagawa nating diet. Dahil sa loob ng ilang buwan, maayos naman yung pagkain mo, hindi naman siya makaka-apekto dun sa isang araw na mag-cheat ka. Kaya huwag kayong masyadong matakot, huwag kayong masyadong malungkot kung ngayong araw na to or kung nung Christmas ba or kung sa darating na New Year, magpapacheat kayo. Maliban pa ron, kung matagal na kayong nagkikito or low carb, tapos ngayong araw lang na to, kayo mag-cheat, hindi magiging mahirap sa inyo na bumalik dun sa keto or low carb way of eating natin. Or kung gusto nyong mapunta sa ketosis state, hindi kayo masyadong mahihirapan. Lalo na kung na-reach nyo na yung goal weight ninyo, tapos palagi kayong nag-e-exercise, hindi kayo mahihirapan na bumalik sa ketosis. Kaya, don't worry, enjoy nyo lang yung pagkain. Dahil tapos na ang Christmas, yung iba sa inyo na nag-cheat, for sure, nakaramdam kayo ng mga weird na bagay. Doon sa group namin na Dietary ng Pinoy, nakakatawang basahin yung mga comments nila kasi ini-explain nila, kinikwento nila kung ano yung mga na-experience nila nung nag-cheat sila. Ako, hindi ako nag-cheat nung Christmas, pero nung December 27th, doon na ako kumain ng sweets. Kumain ako ng Nutella. Tapos nilagay ko siya sa toast. Right after that, sobrang hilong-hilo ako. Natulog ako ng 12 hours noon, pero para akong may hangover sa sobrang hilo. Tapos antok na antok ako, tapos hinang-hina ako. Nanonood ako ng TV. Hindi ako makapanood ng TV nang nakaganyan. Kailangan nakasandal ako sa wall. Kasi nga, ang bigat-bigat ng katawan ko, tsaka hilong-hilo ako. For others naman, nagkaroon sila ng diarrhea. Yung ibang member naman
naman namin, pakiramdam nila, nagkaroon sila ng sakit. Yung iba na parang nasusuka daw sila. Tapos yung iba naman sumakit yung ulo. Iba-iba kasi tayo ng magiging experience kapag nag-cheat. Dun sa mga nag-cheat nung Christmas, comment naman kayo down below kung ano yung na-experience ninyo or naramdaman ninyo nung nag-cheat kayo nung Christmas para ma-inform din natin yung mga ibang members or viewers na hindi nag-cheat nung Christmas pero may balak mag-cheat for New Year. If following keto or low carb is not an option kasi syempre family gathering nga naman to or kasama nyo yung mga loved ones ninyo, yung mga relatives ninyo na ilang taon ninyong hindi nakita tapos ngayon nyo lang sila makikita tapos magpapaka-KJ ka pa na hindi ako pwede dyan kasi hindi siya low carb, hindi ako pwede yan kasi masyadong madaming sugar. Syempre ayaw naman natin magpaka-KJ, diba? Kain pa rin kayo, wag kayong masyadong mag-guilty. Meron akong 4 tips para sa inyo. Tip number 1 ang pipiliin natin palagi is yung mga carbs na meron tayong makukuhang sustansya. Kagaya nga nung sinabi ko sa inyo kanina, good carb ba yan or bad carb ba yan? Ang kakainin mo ba mashed na sweet potatoes or kakain ka lang ba ng pagkain na mataas ang sugar? This is a rule na in-implement ko sa aming dalawa ng husband ko. Kapag nasa handaan kami or party or buffet, meron kaming option palagi. It's either kakain kami ng rice or ng pasta or ng bread pero hindi kami kakain ng dessert. Or kakain kami ng dessert pero hindi kami kakain ng rice, ng bread, ng pasta. So, pipili lang kami dun sa dalawa, hindi pwedeng pareho. Kaya kapag nagbo-buffet kami, palaging merong isang plate na puro meat, tapos isang maliit na platito na merong dessert. Kasi titikman lang namin lahat. Tip number 2, para mas mabilis tayo na makabalik kay ketosis, iwas tayo sa mga sugary drinks. Sugary drinks, yun yung mga juice, yun yung soda, saka yung mga iced tea. For sure, alam nyo na yan, kaya iwasan muna natin sila. Kasi yung mga sugary drinks, di ba hindi naman talaga sila nakakabusog? Kapag uminom kayo ng 1 litrong Coke na merong sobrang daming sugar, di ba hindi nyo naman maiisip kung gaano karaming sugar yung nainom ninyo? Unlike kapag kumain kayo ng isang slice ng cake o kaya isang slice ng leche flan. Kaya kung ayaw nyong masyadong mag-gain ng weight or ng water weight, iwas muna dun sa mga sugary drinks. Number 3, kapag mag-cheat, small plates lang po ang gagamitin. Sige na, hindi na natin maiiwasan na hindi mag-cheat kasi nga masarap yung timpla ni Lola sa leche flan. Pero kapag kukuha kayo ng leche flan, imbis na isang plato yung dala ninyo kasi yung leonera, yung kukunin ninyo, ilalagay ninyo sa plato ninyo, gamit na lang kayo ng platito para mas maliit lang and feeling nyo ang dami-dami yung kinain kahit na hindi naman talaga. Wala namang masama kung tikim-tikim lang yung gagawin ninyo. Magiging masama lang yan kung lamon yung gagawin ninyo sa araw na to. These are just tips, guys. Kung meron kayong mga na-break na rules or gusto nyo kumain ng pansit, tapos after nun, isang slice ng cake, go ahead. Basta wag nyo lang masyadong bibigyan ng guilt yung sarili ninyo na bakit ang hina-hina ko, bakit hindi siya nakapag-cheat, tapos ako, nakaamoy lang ako ng pansit, biglang napalamon ako ng pansit. Wag ganun, guys. Basta tapos na yon, wag nyo nang masyadong isipin. Pagdating naman sa New Year, kung bigla kayong cheat, okay na yun. Matulog kayo ng mahimbing pagkatapos nyong kumain. Kung tapos na, kung nakapag-cheat na, huwag nyo nang masyadong isipin. Idagdag nyo na lang yun sa happy memories ninyo. Tapos the following day, the following week, tuloy-tuloy na lang ulit tayo sa pag-follow kay keto and low carb. Wala namang tip kung paano magsisimula or kung paano makakabalik ulit sa ating way of eating. Kasi same lang naman yun. Kung ano yung ginagawa ninyo previously, kung paano kayo kumakain previously, ganun lang rin naman yung gagawin ninyo para makabalik kayo dun sa dati ninyong way of eating. Huwag kayo masyadong magpapaka-stress. Holiday ngayon, guys. Basta enjoyin nyo lang yan. Tandaan, way of eating to, hindi to parusa. Huwag kayong makikinig dun sa mga nagsasabi sa inyo na ketogenic diet, low carb diet is like a marriage. Kapag nag-cheat kayo, hindi siya mag-work. No, this is not a marriage. Way of eating lang to, guys. Hindi kayo makukulong dahil kumain kayo ng rice o kaya dahil yung sinusubo sa inyo na yema cake ng mama ninyo kinagat ninyo. Para
maging happy and consistent kayo dun sa way of eating na ginagawa ninyo. Kung ketogenic diet man yan, kung low carb man yan, or kung carnivore diet man yan, kailangan ma-enjoy nyo rin yung diet na ginagawa ninyo. Kung 90 to 95% of the time naman, maayos naman yung kain ninyo, ano naman kung nag-cheat kayo ngayong araw na to? Kaya nga tayo nagpo-follow ng ganitong way of eating, 'di ba? Gusto natin magpaka-healthy para sa mga loved ones natin. Para habang lumalaki yung mga anak natin, kasama nila tayo. Tapos, meron tayong magagandang memories pagdating sa mga ganitong occasions. Kaya, enjoyin nyo lang yan. Basta be mindful and grateful. Kain lang ng sakto. Kapag high carb ang kinakain, huwag tayong lalamon. Pero kung gusto mong lumamon, di sige. Hindi mahalaga kung ano yung kinain mo sa araw na to or kung ano yung kakainin mo sa Christmas or sa New Year. Ang mahalaga kung ano yung kinain mo dun sa mga araw before that. Hashtag balik alindog program tayo bukas or pwede rin next week. Thank you so much for watching, guys, and have a good day. Bye!